nagpintas, Dinengdeng Festival. Intayon, Agoo, Dinengdeng Festival. Naragsak, nagpintas, Dinengdeng Festival. Intayon, Agoo, Dinengdeng Festival. Naimas dinengdeng. Hey, may kantaraman nyo. Apo, kakabsat, mga kaibigan, halika, samahan niyo po akong makisaya sa programa ng Agoo La Union dito po sa Dinengdeng Festival! Hello! Enjoy po kami dito sa Dinengdeng Festival, ang makasaysayang Dinengdeng Festival ng Agoo La Union. At syempre, kasama pa rin po natin ang pinakamagandang tourism officer sa buong mundo, si Ma'am Abby. Wow! Hello po! Good afternoon and mabuhay! Yes po, at ang ating principal sa San Julian Integrated School, si Sir Christian. Good afternoon. So, Yes. Ma'am Abby, every year, sineselebrate po natin ang napaka-exciting na Dinengdeng Festival. Yes, Opo. ma'am. Ilan po Oo. ang participants natin ngayon, ma'am? Ayan po, for this year's Dinengdeng Festival, Pesta ti Dinengdeng, we have here po kasi yung pinagmamalaki namin na 101 recipes of Dinengdeng. So, for this year po, it is our first time po, di ba Sir Christian, na i-enjoy itong different public schools from elementary and secondary. Including private. Including private. So lahat po ng schools natin ngayon kasama. Ilang schools meron tayo, sir? More or less, nasa 30. More or less Dito nasa po sa 30. Agoo. Yes, yes, Okay. ma'am. Oh my God, nakakatawa. Yes. Ang gagaling nila magluto. Yes, ma'am. So kung makikita nyo po, ayan, nandito tayo ngayon sa first na activity pa lang Opo. ng ating May 1 events. Ang Dinengdeng Festival, ang taunang selebrasyon naming mga Ilocano dito po sa napakagandang bayan ng Agoo sa aming minamahal na probinsya ng La Union. Ang salitang dinengdeng ay nagmula po sa native Ilocano term dingdeng na ang ibig pong sabihin ay to boil or cook vegetables into a simple soup gamit ang iba't ibang sariwang gulay na meron kami sa aming mga tanim sa aming hardin. At ang paborito naming mga Ilocano, ang bagoong isda. Mayroong 101 ways, iba't ibang ingredients, iba't ibang sangkap, kung paano namin niluluto ang aming napakapopular na traditional ulam naming mga Ilocano, ang dinengdeng. O di ba? Pinakulo ang gulay lang na may bagoong isda. Lasang langit na. Siyempre sa tema na Dinengdeng Festival, siyempre talagang main ingredients po natin dyan ay mga local na gulay po. Katulad ng sitaw, ng mga okra. Sa amin po, ang isa po sa mga main ingredient po namin dito sa aming booth is yung tudo, yung tawag niya yung buto ng sitaw na nilalagyan po ng iba't ibang gulay. Sa amin po, ang ginawa po namin, yung buto ng sitaw, meron po siyang kasamang katuray, tapos bunga ng gabi, at saka yung sigarilyas po. Isa rin po sa mga menu po na iluluto namin yung mani po na may sitaw at saka lalagyan po namin ng dahon ng malunggay. Inihikayat ko po ang sambayanan, hindi lang po dito sa Agoo, kahit yung mga karatig bayan po natin na bisitahin po taon-taon ang ating Agoo Dinengdeng Festival kasi dito nyo po matitikman ang iba't ibang klase ng pagluluto ng gulay. At ito po ay binigyan ng iba't ibang klase din ng aroma, pagpapasarap po sa gulay. Dahil ang mga gulay, alam po naman na po natin yan, ay nagbibigay ng sustansya sa ating katawan. Sir Christian, marunong
marunong din po ba kayo magluto ng dinengdeng? Yes po, ma'am. Ano po ang pinaka-paborito nyong klase ng dinengdeng? Kasi nga po, sabi din ni Ma'am Abby, meron pong 101 ways to cook dinengdeng. Yes, ma'am. Actually, marami po akong niluluto na dinengdeng. Most especially, yung mga Kinabraw. kinabraw. Yes. Opo. Yun yung pinaka-paborito dito, yung kinabraw. Kasi gusto nila fresh, yung Opo. hindi lamog yung mga gulay. Opo. At Yes. saka, nilalagyan na rin po sila ng mga isda po. Yes po. Kasi alam naman natin yung Agoo, may coastal areas po yan. Kaya marami pong isda dito. Kaya yun po, masarap po na ilalagyan po ng isda yung mga dinengdeng po. Sir, ano po ang paborito nyong isda na nilalabay sa ating dinengdeng? Sa dinengdeng, Opo. bangus. Bangus. Ma'am Abby, ano ang favorite mong isda na ilabay sa dinengdeng? Sa akin, ma'am, kasi laking ano po ako, tabing dagat. Okay. So, nasa may coastal area po ako. Ang lagi po talaga na sinasahog namin sa aming dinengdeng ay galunggong. Wow, Diba, sir? galunggong. Yes. Yung mga fresh na talagang, yung tatay ko po is a Opo. fisherman. Opo. Kaya parang kung kami po talagang lagi na may isda sa aming hapagkainan. And Wow. yun po talaga yung laging bida. Lalong-lalo na sa mga dinengdeng namin. Oh, Ma'am Abby, ano po ang gusto ninyo sa galunggong? Yung pong iniihaw muna bago ihalo doon sa sabaw or doon na ho talaga palalamputin at lulutuin sa mismong dinengdeng na? Ay, ma'am, sa amin mostly talaga iniihaw muna or Ihaw. ipiniprito kasi it Okay. adds flavor, sir, 'di ba, sa ating Opo. dinengdeng. Ay, naku, napaka-exciting! So ayan, Ma'am Michelle, nandito tayo ngayon sa higanteng bangan ni Agoo na talagang every year po na ginagamit natin para sa ating pagluluto or yung ceremonial cooking natin ng dinengdeng tuwing dinengdeng festival ni Agoo talaga. So dito, ma'am, before buksan ang ating pesta, ito po yung ginagawa muna na seremonya ng ating officials. Talagang live po na nagluluto ng ganito kalaki itong mga officials natin ng dinengdeng na kaya pong pakainin ang hundreds na tao dito sa Agoo. Oo nga. So ayan, Ma'am Michelle, ipaparanas sa atin ni Sir Samuel Villanueva, ang Opo. ating pong municipal agriculturist, ang paghahalo sa malaking banga ni Agoo for dinengdeng. So, Naku. oo. Ito po ang pinakamabigat na syanse at sandok na nabuhat ko sa buong buhay ko. Yes. Di ba po, si Ma'am Michelle ay isang talagang food, din, talagang nagluluto. Opo. So, yan, ma'am, nahawakan Okay. mo na ang pinakamalaki. Na-experience ko na to. Yes, Halika, ayan. iluto natin ang dinengdeng ng Agoo. Yes. Paano maghalo si Sir Sammy? Paano humalo? Yeah. Tikman natin. Excited na ako. Ayun, na oh. saba at sari-saring gulay. Ma'am, anong school po kayo? Wow. One of the competitive schools we have here Ayan. in Agoo. Oh. So, mayroon tayong dinengdeng Panalo na manang. saba Ah! at sari-saring Sarap! Sobrang sarap. gulay. Perfect. Ang lasa-lasa. Inihaw po muna ni Manang Cheryl yung isla sa dahon ng saging. Binalot niyo po niyan. Manang po ng dahon ng saging, ma'am. Binalot po. Yes po. Ito po. Dinengdeng sa Rabanosken Palamingco. So ito po yung Rabanos. Labanos sa Tagalog. At ang Palamingco yung guyabano. Imaginein mo, napaka-innovative na ng dinengdeng ngayon. May guyabano pa. Oo nga, ang sarap.
Tapos, yung isda po na ginamit nyo dito, ading, bangus. Inihaw na bangus. Tapos, boiled lahat yung vegetables na may guyabanong hilaw po at saka labanos. Sobrang sarap po! Oh my God! Si Manang Janet naman po, ang version niya ay mayroong papaya. Papayang hilaw niya, Manang. Opo. Sige, patingin po, Manang. Wow! So, ang dinengdeng po ni Manang Janet ay mayroong mais, kabute, mushroom, at kalabasa, at dahon ng ampalaya. Wow! Nakita nyo na ho kung gaano kadami, iba't ibang klase ang aming dininding. Ang sarap, Manang, ramanak basit. Konti lang po. Yan, okay na yan, Manang. Thank you. Ay, alam nyo, ito yung mushroom na paborito ko, yung mahaba. Ayan, oh. Mushroom, kabute. Favorite namin to dito. Okay. Thank you, Manang Janet. Siyempre, pag namamon ng pagmamahal, for Sure, masarap yan. So, try natin. Try natin. Ito talagang masarap. Oh my God, ang sarap. Naragsak, nagpintas, Dinengdeng Festival. Hintayon, Agoo, Dinengdeng Festival. Naragsak, nagpintas, Dinengdeng Festival. Hintayon, Agoo, Dinengdeng Festival. Naimas di dininding. Hey, may kantaraman nyo. Dinengdeng Festival, tayo na mag-iwan. Dinengdeng Festival, lahat magsayawan. Simula ng bago, umaga sa Agoo. Masama magkaisa sa Dinengdeng Festival. Let's start with our contingent. Number 1. Dinengdeng Festival, tayo na mag-iwan. Dinengdeng Festival, lahat magsayawan. Simula ng bago, umaga sa Agoo. Masama magkaisa sa Dinengdeng Festival. Tara sa Agoo. Sumigaw, kay Simi, sumigaw. Tara sa Agoo. Sumigaw, kay Simi, sumigaw. Aking pinagmamalaking bayan sa La Union, ikaw ang pintuan. Bukas para sa lahat, pati mga tayuhan, mga aguenyos at mamamayan. Sama-sama sa pagdiriwang, pasasalamat sa may kapal. Sa indak ng musika, lahat tayo'y sumayaw at isigaw. Dinengdeng Festival. Naragsak, nagpintas, Dinengdeng Festival. Hintayon, Agoo, Dinengdeng Festival. Naragsak, nagpintas, Dinengdeng Festival. Hintayon, Agoo, Dinengdeng Festival. Naimas di dininding. Dinengdeng Festival, tayo na mag-iwan. Dinengdeng Festival. Naimas di dininding. Hey, may kantaraman nyo.
Sa bawat higop ng sabaw, may sarap ng probinsya. Sa bawat gulay, may sipag ng magsasaka. At sa bawat inihahaing dinengdeng ng ating mga magulang sa ating hapagkainan, damang-dama natin ang init ng kanilang pagmamahal. There is a reminder that the most meaningful things in life are often the simplest. Tayo po ay nagpapasalamat sa todo-todong suporta at buong pusong serbisyo sa atin ni Apo Governor Mario Ortega, Vice Governor Eric Sibuma, Apo Mayor Frank Sibuma, Vice Mayor Tony Eslao, at ang buong sangguniang bayan ng Agoo. Mga kaibigan, iniimbitahan po namin kayong lahat. Sana ho, bisitahin po ninyo ang aming napakagandang bayan ng Agoo dito po sa La Union. Lalong-lalo na po pag may Dinengdeng Festival, talaga naman pong napakamakulay, napakamasaya, at mararamdaman nyo po ang init ng aming pagmamahal. Subukan po ninyo at tikman ang napakasasarap na mga dinengdeng namin dito sa Agoo, La Union. See you next year! Naragsak, nagpintas, Dinengdeng Festival. Hintayon, Agoo, Dinengdeng Festival. Naragsak, nagpintas, Dinengdeng Festival. Hintayon, Agoo.